Isang mabilis na video tutorial tulong sa mga tao na hindi marunong lumangoy at aksidente nalaglag sa 6 feet pool. Kunwari, ako po ay nanonood. Yan, mukha akong boss. Yan, aking nanonood. Tapos merong pasaway na biglang tumulak sa akin sa likod. Ah! Good day mga kalangoy, my name is Zaldi from Swim Masters. Isang mabilis na video tutorial tulong sa mga tao na hindi marunong lumangoy at aksidente nalaglag sa 6 feet pool. So mga kalangoy, ang ating video tutorial ngayon ay tinatawag natin na kangaroo jump. Ito ay magagamit natin kung ang level o ang lalim ng isang swimming pool ay 6 feet up to 8 feet pool lamang. Kalangoy, ang kangaroo jump ay meron lamang tatlong pattern. Unang-una, yung ating vertical position. Kinakailangan natin makapag-create ng vertical position nang sa ganon, tayo ay madaling bumagsak sa ilalim ng tubig o madaling natin maabot yung ating floor. Pangalawa, mga kalangoy, yung ating pagtalon. Pag naabot na natin yung floor, kinakailangan lamang natin tumalon pataas para makakuha tayo ng hangin. At ang pangatlo po, yung ating pagkuha ng hangin, yung ating tinatawag na recovery. Sa pamamagitan nun, sa pamamagitan ng pagtalon at pagkuha ng hangin, tayo po ay maaari ng maligtas kahit malalim po yung ating swimming pool. Okay mga kalangoy, ipapakita ko na sa inyo kung paano ba ito ginagawa. Let's go! Yan mga kalangoy, kunwari po, ako ay malalaglag dito at gagawin ko na yung survival technique natin ngayon na tinatawag na kangaroo jump. Okay, yan. Kunwari, ako po ay nanonood. Yan, mukha akong boss. Yan, aking nanonood. Tapos merong pasaway na biglang tumulak sa akin sa likod. Ah! Nga. Talon nga. Talon nga. Ayan mga kalangoy, kailangan mo lang siya ulit-ulitin hanggang makalapit ka na dun sa wall o kung saan yung pinaka-place na area na makakasurvive ka na. So mga kalangoy, ayun po yung tinatawag natin na kangaroo jump. Meron akong nakita na grupo na kinausap ko sila ngayon. Tinanong ko sila na offer ako kung pwede nilang subukan yung kangaroo jump survival. So meron ako ng grupong nakuha. So sila naman yung magdi-demo. Yun mga kalangoy. So nakakuha ako ng grupo na magpe-perform para sa kangaroo jump. Ano sila magpe-perform kung malaglag sila sa 6 feet pool to 8 feet pool. Okay, so mga kalangoy, ayan na po sila. Papakita nila sa atin yung tinatawag na kangaroo jump for survival techniques. Okay? So ready tayo for survival technique for kangaroo jump. Ready and go! Yun na kalangoy. So, using the kangaroo jump, pwede na tayo makasurvive o pwede na tayong maligtas kung sakasakaling malaglag tayo sa 6 feet pool o ang lalim ay lagpas sa ulo natin. So, mga kalangoy, so maraming salamat sa panonood ng video. Hanggang sa susunod na mga video tutorial natin. So, ingat mga kalangoy and see you!